pag may namatay sa atin dito sa probinsya, katulad ng pagkamatay ng aming ina, ganito ang eksena. Magpulong-pulong ang pamilya ng namatayan para sa gastusin. Kaya ito na. At ang kababayan natin o namin dito, sila naman ang naghahanda, inaayos ang paligid para sa paglalanay namin. May nag-aayos rin sa loob. Buti na lang kanina ang ulan ng kunti, kaya sinamantala namin ng trabaho. Sige, atras. Manabon itlog ano? Ay itlog di native so. Talaga sa mga Ano aditan? Ini aku na adit. Daw din na lang. Din asin po. Din asin po isa ni parang mga. dahil di asin sila. Kimya ka. Lahat man abon asin net tapis nito. Si didadak. Agata sa tapong boyan. Sina aditin ayo. Ano yan? Sina. Asin tanoy sa. Yung nang pa. Ito ang maganda sa atin mga kapatid. Kahit may hirap na dumating sa ating buhay, may ginhawa pa rin. Kapagkat marami tayong karamay. Salamat naman sa Diyos.
pupunta sila ng merinda sa taas sa nagtatrabaho ng pansyon. Ayun pa bulam di. Sini suma. Set mangan dari ay set. Sin mga tayo lugat. Ini inamag di makinang. Naon pa kaman bowling ito siya. Dahil tuloy-tuloy ang ulan, kaya inayos namin ito para may masisilungan. Galak kaman.